kabuti, welcome back to my YouTube channel. So, bala kayo si Hana. Hi vlog, welcome to my guys. Mga kabuti, welcome back to my YouTube channel. So, bala kayo si Hana. Ang iro sa silingan. Ngayon, ang akong Tagalog, English, Bisaya. Bisaya dahil ko mga taga-kabudik gani. Ganun taga-kabudik. Kaya mga taga-kabudik, maros lang taga-bukid ba? Charot lang mga. Basta, kang mga taga-kabudik kay, ang budik, kabudik, ibig sabihin kay kana ako ano, kay, mo sila, hindi ko marante, makurat sila kung, for example, kani, yung palele, niya mga taga-probinsya biya kay makatagsarang mga kitag mga ani kabudik mo kung tahay maadto kag sa lugar niya kana ang di ka katag sa kakit ano lo ma-amaze ka ba lo gusto na gani siya manak tay ako dito kabudik man ko wala ta katag ka tay kabukid ka kasi kita wala taga kabudik hay taga kabudik kay ba ko mo lang mga taga kabudik nga ranga magtanaw ani so ay, lagi ko. Chill lang ta. Yeah. Kita ba ni? Oh. Kita masad ko yung kalili, di ba? So, marunong tayo correct, pero di ko ako ba kayo kay. Bag-o pa ni kaay na ako, mga uwa pa niyo sa kabuan. Siguro na sa 2 kabuan, pero tagsara lang gamiton kay busy ko sa trabaho. Working student dahil ko, taga-kabudik na ako nga risa, lipa. So, kaya taga-kabudik. Charot lang. Dito nawang risa Batangas, Jack. Mo to, nag-progress kong ukulele. Yeah. Di ko kay ka mo, char lang. Karon ingnon ba nga antig. So, mo to siya, taga-kabudik. Hi, taga-kabudik. Welcome back to my YouTube channel. First time din ako, nakakadaghang mga YouTube sa Facebook. Ay, sa Facebook. Mga video sa YouTube, pero char lang to. Kani, murag, first time na ako naging ani nag-intro kong tahay para likaan daw. Charot lang. So, mo to. Maganda kanta kang tahay ko. Bahala mo kung kuan. Basta, taga-kabudik. Magkanta ta og Middle of the Storm. Nakalimutan ko kasi nagkanta ni Middle of the Storm. Basta ako siya katahon. Bahala magkayabag niyo. Di magkanimaw nga akong tuno. Basta kay, makanta ko. Bahala mo mara. Mading na ako nga rin karon kay day off na. Dapat kaghapon ra to nag-swap mi sa kauban kay na siya gilakaw gahapon tas ako ang lisod tas siya nilakaw siya nag day off tas karon ako na sa nag day off so timan ako luto sayo pa ni mata ko mga alas 8 di ni kaon ko nagtinapay ko tapos nato ko spikas balay nagluto para sa paluto tas karon haman ko dali kay ko naman ko mga 9:30 o sana oras ako. Wala ko na but basta pas 10 lata nya mo to dali ra kayo kay habaw sa sudan nagisip habaw sa kuan ngaron ampay hindi sino nga to sardinas igo na sa kalimtan pang sardinas with pechay og kanang wa man diri sa Batangas kanang udong with udong ang udong kay gikan pa to sa Leyte udong gidasa gidangar ba napapalit ka to sa Leyte og udong para ganang diri sa Batangas kay wa sila kay lag udong so pataka kaskas hindi song pataka kaskas ni kada pabudik kaya na nga ta sa that's what fate can do. Daga. Okay, daga ha. Absent dreams move the mountain, hope it doesn't ever end, even when the sky is falling. Absent miracle just happen, silent reggae and circle.
siya ha. Thank you for watching. Tagabalik sa you my next video. Bye!